Hello guys, welcome ulit sa aking channel. Andito kami sa sentro ng Valencia. Hey kayo, antay. So guys, dito kami sa may Ciencia, malapit kami dyan. Maglalakad kami papunta dito sa ano na picture. Magpo-cross kami dito. Tapos papakita ko sa inyo yung Ciencia. Ito yung mga building dito sa Valencia State. Yan siya guys. Muna kasi naka-red. Antay muna bago mag-cross kasi naka-red pa off. Ayan siya guys. Let's close the road. Ayan. Ayan guys. Daming mga tao dito. Ito yung mga kasama ko na mag-vlog. Ito oy. Tingin kayo dito sa camera o sa video. Mag-hello. Mag-hello kayo dito. Hello, hello. Bakit? Kaninong yung bicycle bike. Dito kami sa isang malaking siyudad ng Valencia. Dito tayo sa Ciencia, di ba? Ciencia ng Valencia. Valencia, Spain. Ayan. Papunta kami doon sa may Ciencia. Tara na, cross na tayo. Ay! Pwede? Tara, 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 tara. Ayan. Wala na. Stop tayo. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Yung pupuntahan namin. Mag-video muna. Mag-vlog. Ayan, tara na. Ayan guys. Tara guys. Samahan nyo kami na mamasyal. Mamasyal dito sa may Ciencia. Magayura na lang kayo. Sa Ciencia. Magayura na lang kayo. Ito is Carrer de Passage. Albereda. Tapos, ayan, tara na guys. Cross the road. Dito kami. Tatawid po kami guys. Tawid muna tayo guys. Ayan guys. Tara, dali. Dali. Saan tayo? Dito sa may building na yan? O, dito. Dito ata. Yan guys. Dito na kami sa Ciencia. Hindi lang kami papasok sa oceanographic dito. Tawag dito, di ba? Ito yung Ciencia mga kapatid. Ito, ang ganda dito. Ciencia ng Valencia, Spain. Asan ang road? Yan guys. Keep watching guys. Ayan, ang building na yan. Ang ganda.
Ayan, yung may gitara. Harp, harp, harp. Ayan, guys. Ayan. So, guys. Ang ganda rito. Maraming mga tourist dito na dinadayo. Saan tayo? Dito? Oo, kasi doon kami dumaan. Di ba galing kami doon? Guys, keep watching. Keep watching, guys. Yan. Ang oras namin dito is, anong oras natin dito, ate? Ang oras dito is 16:41. Alas 4:40 ng hapon. Oh. Malakas pang init eh. Yan dito. Dito, guys. Yan, ang ganda ng view dito, guys. Keep watching, guys. Yan. Dito, guys. Okay, mamaya picture tayo doon sa dito sa may gitara. Ang ganda, no? Yan, guys. Dito, aakyat kami dito sa building na to. Dito noon, nagkape kami dito eh. Guys. Ang ganda talaga dito, guys. Yan. Yan, guys. Ang ganda ng building na to, oh. Ang ganda ng pagkagawa nila. Tapos, yan, guys. Yan. Dito is may tubig. Guys. Yan. Ginawa nilang ano, parang irigasyon. Naluyan ng tubig. Napakalinis. Maraming nagbibisikleta dito. Ang daming mga namamasyal dito. Yan. Guys, keep watching, guys. Yan. So guys, ang tinatawag na siyensya. Science Museum ang tinatawag dito. Tawag dito is Science Museum. Kalamansi yan? Oo. Ikuhanan mo nga ako, ate, ng kalamansi. Ba't kalamansi mo? Ba't ganyan ang dahon? Basta talaga dahon? Isa lang, ganito. Dito, guys, kasi kumuha kami. Yan, guys, dito is ano, dito sa loob is ano, kasi iba-iba ang mga ano, may science museum dito sa loob, kaso kailangan magbabayad. Yan, dito maraming mga nakalagay dito na pesticide reduction using friendly and environment. Ito dito is science museum. Ito talaga ginawa nila science museum. So malaki na dito yung building. So pupunta kami sa kabila, guys. Ipapakita ko po ang magandang view. Yan. Nag-close sila ngayon kasi dito dahil holiday dito. Yung sineselebrate nila yung Conception de Immaculada. Yan. Okay. Dito, ang tawag nila dito sa Science Museum ay siyensya.
Museo de los Ciencias. Yan. Ito, ang ganda dito. Ang ganda yung blue na ito. Yung, ang ginawa nilang parang gitara. Yan, guys. Yan. Yan. Yan siya, guys. Ang ganda. Ang ganda ng building. Guys. Picture naman dyan. Dito, guys. Ayan, guys. Oh. Ayan. Ayan, selfie na naman. Picture na naman si Irene. Ayan. Yung parang gitara, ang ganda ng pagkagawa nila, oh, guys. Ayan. Ayan. Ayan, hanggang baba. Ito, yung kulay na yan. Ayan. Ayan, guys. So, ayan, dito. Ang ganda-ganda mamasyal dito, guys. Dito. Ito. Ginawa nila ng tubig dito. Yung parang ano, nilagyan ng tubig dito. Parang ano, parang beach. Water. Pa-picture naman, Irene. Yan, keep watching, guys. Ikaw magkuha sa akin, Irene. Wala. Ito guys, dito sa loob ng Science Museum, pero sarado ngayon nga dahil holiday. Ito yung pintuan, Science Museum. Yan. Yung pintuan na to is entrada, pero sa loob meron din restaurant dyan. So ano, pero sa ngayon is closed kasi nga holiday dito, guys. So, hanggang doon sa taas. Ayan, guys. So, mag-selfie muna ako dito, guys. Ang ginagawa ng mga to. Picturean mo ako, Irene. Kahit nakaganito, vlog. Ayan. Yung maganda, ah. Okay na? Okay na? Salamat. Okay, guys. Dito muna, guys. Bye for now, guys. Hanggang dito, guys. Saan? Punta tayo sa taas. Picture tayo doon. Ayan, oh. Nakuha ko na nga. Ito, diba? Oh, dito, guys. Ayan, guys. Ito. Yung ganda-gandang view. Okay, salamat, guys. And don't to like, and subscribe. And comment below. Salamat po. Bye for now.